mag-DIY ng aming mga wedding essentials. So, ito po ang aking project for today, or for tonight. Actually, gabi na ngayon. So I'll be using ribbon. Manipis lang siya. So, partner lang siya ng aking mga design sa candles. And then, so I might be using rhinestones. So, teardrop. Sorry, rhinestones. And, 4 mm rhinestones. So, let's start. Of course, gagamitin po ako ng glue gun. So, I need glue stick. Okay. So, ito pa. So, let's hit the glue gun. And then, so ito. Pinabili ko sa mother ko, worth 45 pesos only. So, yan. Siyempre, lahat naman tayo gusto natin maging maganda yung ating wedding, di ba? So, kaya, uso ngayon DIY para mas makatipid at the same time, mas maging maganda din yung preparation ng wedding natin. So, yun po. Habang pinapainit natin ang ating glue gun, nagdadaldal muna ako. Kala mo talaga madaldal eh. Seryoso po akong taon, di po ako madaldal. Okay. Wala pa ba? Wala pa din. Maya. Mga after 10 minutes. Char! 10 minutes na 10 years na lang. Okay. So actually, I was using this also for my wedding wrap or cake. Yan. So, yun. Na-order po siya sa Shopee. In-order ko lang siya sa Shopee. Actually, lahat ng aking mga materials ay galing sa Shopee. So, thank you, Shopee. Nag-promote. Kaya mo talaga. Okay. So, ayun na nga. Okay na ba siya? Let's see. Check natin. Ihawakan na natin.